So sabi ko nga kanina sa team ko, itong ginagawa namin is just like solving a puzzle. So ikaw din, kung may problema ka sa negosyo mo, isipin mo lang, okay, so-solve natin. Meron lang tayong i-move na pieces of our business para mabuo ang puzzle. Ganun lang siyang tingnan. Para hindi ka masyadong mahirapan, para hindi ka masyadong, malungkot sa buhay. As you know, ang prinsipyo po ni Doc, hanggat ang problem mo, ganyan lang, na kaya isolve ng pera, hindi ka nagka-COVID, hindi ka iniwan ng family mo, nandiyan pa rin family mo, healthy ka. So, lahat ng problem kaya mo pa rin isolve, even sa iyong business. Okay? So, ganito. Doc, anong gagawin ko? Una, alright, so, Didivers, magandang umaga sa inyo ha. Nagpa-plan kasi kami ng team namin sa Restrategize Media Production. Kasi as you know po ngayon, we are accepting clients na gusto pong magpatulong sa atin to manage their social media, to do promotional ads, videos, posters, and para ma-promote din ang kanilang mga products. So if you are interested po, pwede kayong mag-message sa personal FB. So, ang Rockstar TV Media Production po started last year pa nung nag-pandemic tayo kasi sobrang madami po nag-message sa atin nun, nagpapatulong. So, nagpapatulong sa atin para magkaroon po sila ng, para matulungan natin on how to increase their presence sa social media. So, doon nag-start ang Rockstar TV Media Production, and of course, nung nag-start tayong mag-live. Okay? So, ngayon, tinuloy natin yun. So, if you're interested po, PM lang kayo. So, nagkaroon pa kami ng iba naming plan. Siyempre, hindi nyo naman maintindihan ang ating isinulat dito. Alright? Okay, so, sabi ko sa team ko, mag-vlog na ako kasi I also want to help other business owners. Kasi if you want to pivot right now, or if you want to set new direction sa iyong company, paano ka ba kikilos? O anong strategy gagawin mo? Anong move ang gusto mong gawin? Di ba? For example, meron kang isang physical store ngayon. You are selling something. Okay? You are selling like 9 products, 10 products, 50 products, kung ilan man yan. Or meron kang mga ibang services, meron kang home-based business. So, nakikita mo na parang, Doc, hindi ko na-hit yung target income ko. Anong gagawin ko? So, ano nga ba yung strategy natin? So, sabi ko nga kanina sa team ko, itong ginagawa namin is just like solving a puzzle. So, ikaw din, kung may problema ka sa negosyo mo, isipin mo lang, okay, so-solve natin. Meron lang tayong i-move na pieces of our business para mabuo ang puzzle. Ganun lang siyang tingnan. Para hindi ka masyadong mahirapan, para hindi ka masyadong, malungkot sa buhay. As you know, ang prinsipyo po ni Doc, hanggat ang problem mo, ganyan lang, na kaya isolve ng pera, hindi ka nagka-COVID, hindi ka iniwan ng family mo, nandiyan pa rin family mo, healthy ka. So, lahat ng problem kaya mo pa rin isolve, even sa iyong business. Okay? So, ganito. Doc, anong gagawin ko? Una, sa products. So, if you want to change your products, if you want to add, change, remove, or whatever, ang unang prinsipyo dyan, do not touch what is working so well. Okay? Don't touch that. For example, meron kang 10 products. Okay? So, tingnan mo, ano yung pinakamataas ng sales dito? Pinakamataas, for example, itong tumbler na to. So, you stay with the tumbler. It's okay to remove the 9 products. Stay ka dito kasi ito yung nagbibigay ng profit sa'yo eh. Ito yung nagbibigay sa'yo ng income. So, why bother to spend more time, most of your attention, your focus, on 9 products that's not selling. Di ba remember the story of McDonald's when they were starting? Ilan ng products nila? Ang dami nilang products. So nung nakita nila, more than 80% ng profit nila or ng sales nila nanggagaling lang sa tatlong products, the soft drinks, the burger, and the fries. So ginawa nila, okay, so let's remove these many products. Tanggalin natin yan. It doesn't work. It doesn't contribute. So nag-focus sila sa tatlong products. So ganun din gawin mo. If you want to redirect your business right now, pwede ka mag-focus sa 1, 2, or 3 products lang na nabebenta, na nagbibigay sa iyo ng income. Okay? So, yun lang gawin mo. Stay to that product. And second, so if you think like, Doc, ang dami kong empleyado eh. Ang dami kong employees, anong gagawin ko? So, hindi na talaga kaya.
Sa akin personally, ang advice ko sana, huwag ka na magtanggal ng employee. Di ba sabi nga ni Grant Cardone, do not change your target, change your strategy. Pero kung talagang nadideplete na yung resources mo, you do the same strategy doon sa product mo. Ang gawin mo, tingnan mo sino yung superstar dyan, sino yung rockstar sa empleyado mo. Yun ang rating mo. Okay? I-retain mo siya. So, yun yung pwede mo siyang gawin, pwede niyang gawin kahit ano, pwede mo pagkatiwala, yung puso niya na doon. Alam mo naman yung empleyado na yun, nararamdaman mo, di ba? Nararamdaman mo kung sino yung sasama sa'yo hanggang dulo, hindi makwenta sa oras, sa pera, willing i-extend yung kaya niya pang gawin. Okay? Or you can do this, meron akong isang napakinggan na speaker, ang ginawa ng company nung palugi na sila. Kasi meron siyang, I think, sabihin nila natin, 10 employees. So ginawa niya, yung resources na meron sila, para hindi matanggal, hinati-hati na lang nila. So that depends on you. I mean, hinati-hati nila yung, bawa, kaya lang nila yung pasweldo is 50,000. So, 10 empleyado niya, okay. So, maaaring mag-bawas tayo ng salary, so hati-hati lang tayo sa 50,000. So, that can also be your ang tawag dito, yun yung strategy mo. Okay? So, bahala ka na doon. So, sabi ko nga, puzzle yan eh. So, hindi ko alam what works better for you, but these are principles. Okay? So, third na nakikita natin, yung tingnan mo rin yung mga activities nyo. For example, marketing. Okay? So, minsan, baka kulang ka na ng tao, tapos ang daming social media platforms. For example, meron kang YouTube, meron kang FB page, personal FB, may IG ka, may Twitter ka. So, ang dami mong pinagtutuunan ng attention mo, di ba? Ang dami sinasagot. Kung hindi na kaya lahat, just pick 1 or 2 platforms. Kung YouTube talaga, ang nagbibigay sa'yo ng increase, nagbibigay ng clients, diyan ka mag-focus sa content sa YouTube mo. Kung IG talaga, pagandahin mo talaga yung mga pictures mo. Visuals kasi yan pagandahin talaga yan. Doon ka mag-focus sa picture. So, tinan mo ngayon sa sales nyo, alin ba yung nagbibigay sa akin o aling social media platform yung mas marami bumibili. Doon ka mag-focus. Okay? So, parang kami, mostly talaga YouTube channel, FB page. So, yung IG, kaya ko lang inactivate yung IG ko for future purposes. Pero talaga, ang di namin pinapabayaan talaga is my YouTube channel and my FB page. Okay? Wala akong Twitter. Wala din akong ibang social media platforms. See, ito talaga yung nag-work Alright? So, ang prinsipyo yung tinuturo ko sa inyo, kung ano talaga ang nag-work ngayong panahon na ito, doon ka mag-focus. Okay? So, next po. Sa ano mo ba, iba mo pang activity. For example, activity mo, nagbabayad ka ng ads, o kaya meron kang reseller, o kaya meron kang distributor. So, alin dyan ang nagbibigay sa'yo ng income? Okay? For example, reseller. Doc, may reseller kami. 20. Pero yung 10 lang talaga nagbibigay ng income. Mag-focus ka sa 10 na yan. Gawan mo sila ng program. Gawan mo ng promotion, ng incentive guide. Kasi sila talaga masipag. Sila nagbibigay sa'yo ng income Kung dagdag gastos Facebook ads or other means to sell, so tanggalin natin. Okay? So, limitahan mo muna. Dun sa 10 na yan muna ang bigyan mo ng asikasuhin mo. Kasi yung resources mo, tinitipid mo nga, di ba? Binabudget mo talaga. Okay? So, yan, Gilivers, ang isa natin pang tip ko sa lahat ng mga gustong i-remanage, re-strategize ang iyong negosyo. Pwede natin pagtuunan ng pansin. Produkto mo, tao mo, social media platforms, strategy, marketing strategy. Okay? Alright, so sana nakatulong ang ating vlog. Okay? Ito, balik tayo. Itong pasan natin. Okay, so maraming salamat. Okay? Bago ko putulin muna, so gusto ko lang muna linawin sa inyo yung mga existing businesses nito, baka pwede namin kayo matulungan. Kung nag-change ka ng strategy mo, so you might want to consider, una-una ulitin natin, Restrategize Media Production. We can help you to promote your business. PM ka lang sa akin. Isabay natin pagtaas ng brand mo. Okay? Then, second, we also have the Rockstar Lechon Mano. So, if you want to add this to your business, o kaya gusto mong mag-change ng business, Doc, talaga it doesn't work. So, ito, food industry siya, kasama siya sa essential, so, pwede kayo rin mag-PM sa akin sa Rockstar Lechon Mano. Okay? So, yan pa, and marami pa tayong mga future businesses. And, by the way, kung gusto mo pala
pa-coach, or if you want speaker for your webinars to, to inspire, to motivate your employees, just PM me sa aking personal FB. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago tumula nating buhay. Thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day. Yeah, let's go, let's go.